ako ang gi-video. Gibutang nako sa 720 TP. Tingtinawa. 2 buwan pa lang to mga kasabong. Tuan na mga kasabong. Dapuan na siya sa alaga niya mga kasabong. Gutom na yung mga alaga niya. Dalawang buwan pa lang. 2 buwan, 4 na araw. Alagang Thunderbird. Yan yung mga alagang Thunderbird. Bagunbun, kahit ang bagunbun. Ini sabong. Laki ng puti dong, oh, mga pula, oh, yan siguro tumitilaok dong, no. Mga pula na yan. Ayaw nyo dumapo sa mangga. Dalawang buwan, 4 na araw. Katapos lang nakuraysa. Dito na, balik. Hindi ka mailap. Sanay. Hindi siya mailap. Sanay, hindi siya mailap. Ilang kinain. Kain. Kusang lumalapit sa akin, oh, mabait to, oh. Bait na sisi, oh. Ilang kinain pa naman. Dapo yan. Sanay na sanay. Huwag kang bumaba. Scan bats.
Isang buwan. Fight back in the fight cause I'm with the realest. NPA's the call of nons, they're the realest. Now we're chillin', trippin', smoking like a marathon. Don't fuck with us cause you might miss the dawn. Ha! Kung pagwapuhay tanawod ka kung kinsay bagte. Sa liniho ka nagpadalas binigag ate. Imang dili replicate, kalidad bagsik. Lihok dili duplicate. Buwan pa lang. Isang buwan. Hindi na nakalaki.